Ha? Ayun siya ang lagat. 1986. Sa ko ba? Kailangan hindi mo na ako ang raso na tayo. Pinako ina yung panahon na ng taon 2000. Awan ka. Kita ko ka dara pulo. Wala ba yung manda? Okay. Kabash 1987. Wala si MC na libreng patrol ng Pilipino. Okay, ito na kailangan. Gamay lang ba? Baka yung kusok na kusok din. Nagganit ko pa. Ay, dinano mo doon si mo sa iyang mama. Dinamo doon si mama. Ren! Ren! Ren!
Anesthesia. Uy, kotay mo ka. Ako rin ako taong diha. Alam mo, dito ay. Gagawin may Anesthesia. Ay, wala ka na tagad award day, pero napil ka sa vlog. Okay, asa mo kinimuhanan ko ha? Ang gusto na siya. Alam mo, tay. Agayin ko sila kita mo. Pero gatay. Asa siya ang upper? May kanis sabi sa BGMP ni. Mapriso ka. Arira ka. Din pila kasi. BGMP na yung trabaho mo hang. Kailangan ka na yung gwardiya ni mo. Libre tubig, libre rice. Na yung gwardiya ni mo. Libre tanan. Libre tanan. Alam mo, BJP mo ka? Tana. Ako ka. Eh, kaon na daw. Eh, busok. Makaon dyan ko. Daghan mo ka na sobra no. Okay, from batch 1986. Lakaw na miki ko ako na diri gatay. From batch 1986. Tana re! Tana! Tana!